So, ayan. Ayan, okay sa kanya. Paasa daw. Sakto daw. So, excited na siya kasi mga shoes niya ay maliliit na sa kanya. So, ayan. Ang bilis lang. Malakihan. Maliitan pala. So, Vayo do Biola yan? Okay, Vadet. Okay, next Rope na Feld. So, nag-unboxing po ngayon si V. Ayan, ng kanyang mga shoes. Kasi maliit na yung mga shoes niya. So, ayan. Parang malaki yung iba namin order. Kasi nung kailan bumili kami, sakto sa paa niya. Tapos nung natanggap namin, medyo maliit sa kanya. Yun naman, nilakihan namin ang size. Parang yung iba malalaki. Yan. Yes. Yun. Viola, up na. Titta Viola. Oh, wow! Yan na, kasyanak na ngayon. Yes, so. Yan. Okay, next, box B. So, papayal pa din. Napanood na kasi sa YouTube yung nag-open siya ng ano, ng mga puset. Tuntua siya. So, yan. Oh, malaki yata yun. Hello kanak, malaki naman. Ba yan? So, yan. So, malaki yung napili ko. Next year mo pa siguro yan magamit. Yes, so, pero yung iba, okay. Dar. Wow, fit. Wow, ang ganda na. Yan, pag punta mo ng beach. Yan. Ready na si V. Badat. Andra nak. Mer persen. Badat. Papa.
papa niya pala. Humel. Julas t-shirt. Ano din? Gusto niya yan, pipi. Yasa. Padet, up na. Pipi. Yasa. Up na pipi. Padet nak. Wow. Wow. Padet. Kita. Den. Best ka. Akbag nak. Wow, so fin. Ayan. Yung iba malaki pa, yung iba maliit. Ganun yun talaga in order namin kasi yung kailan liit yung sandals. Kaya nag-ano kami ng 2 inch, malaki naman. Yung magamit ko dyan tatlo next year. Maliliit na yung mga shoes niya eh. Gusto niya lagi sa labas, so kailangan niya ng shoes. May panglakad, may pang garden, may pang beach. Ganun kasi dito sa kanila. So ayan, may pang garden siya, may panglakad, at may pang beach. Ganun sila dito. Hindi gaya sa atin, isahan lang. Dito ibang parang sa maganda, ibang pang-jogging, ibang pang-lakad, ibang pang-gym, ibang pang-winter. Don't rush siya kung may nag-open siya ng ayan, ayan, okay sa kanya. Paasa daw. Sakto daw. Kasya. Basta kada pa manera? Yaso? Yaso? Manera? Wow! Supit! Oh, try niya na yung shoes niya. Candy Spring ah? Yaso? Wow! Try niya na yung shoes. Okay. Liit na kasi ito eh. Yaso? Sakto. Kita. Ayaw niya ilagay sa box. Panay sukat. Adi Fin tak? Fin? Basaya do te papa, mama. Tok sumikit. Happy siya, salamat daw. Yaso?